Mga bariman, hindi nga mga salag, gulago kaya wajiban ka ito niyo katan. Amo na magmarayaw kita niyo amaas na to, sibuda Ramadan, iban bukon Ramadan. Sabab daakan ka to sinallahu subhanahu wa ta'ala. Lagoon na to, imaas na to, sarta daw na to magsumadya, sinsumadya, way salidayaw. Para man sinallah, wa qada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Nagdihildaakan kay mo Muhammad in Tuhan mo. Inwajib sinallahu subhanahu wa ta'ala. Inwayroon pagtagipunan matmalainkan siya. Iban haro maas magmarayaw kita niyo. Mga katotay manguran, imaas sa tinitumaykod na sila katan. Wayra makapindi adunya. Wayra makapindi adunya. Hina mo manaykod da. Yamak mo manaykod da. Hina mo. Tinsungko isa. Di mo nakakita na laumbay mo. Yamak mo. Kinsungko ni sa manahingkiring da rin kayo mo. O kau nagpapahil-pahil, way naglalasa maas. O kau, mano siya, way niya halga ni maas niya, lahalga yung maas mo. Halga yung maas mo. Sa bahamukan lo adlo magbutas ka mo karwa. Tumtumon sing kita. Isalag gulago sing kewajiban sing kaato niyo. Puasing kewajiban ta patuhan, kewajiban ta maas ta. Kewajiban ta kaninata. Kawajiban ta kanamata. Paino kaya tumtuman, paino kaya lupahan na to na, biyarin lugto sinina na to. Dahil naman na pagburos, sa ingagi mo akitan yung lugto sinina na to. Dahil naman na pagburos siya sigpitan hina na to. Dahil naman na pagburos siya sigpitan hina na to. So way nagreklamo kayo mo. Way nagreklamo kayo mo hina mo. Naganak kayo mo hina mo. Ang tunga, sinsikin na yato nalong singkumol. Wayroon na nagreklamo kayo mo kamuhiin tiyok para kayo mo pangasumang unindihil mo kanina mo. Unindihil mo kanina mo. Kamuhiin namin tiyok kayo mo sa unindihil mo kanina mo. Wayroon nakatog sindom. Yama mo atas manglimos bangman kung magkapamihan sing panayaman kabayaan mo. Yama mo atas mamutlaing parimba mangman ko karilan sing kabayaan mo. Yung pangasumo hindi lo kanina mo. Unin diwhal mo kanama mo. Yung kamatawran din kato yung katumtuman na dyan na namang kita mangyayusin. Aun kato yung mga bariman. Katumtuman na to dyan na to manghina na to matay na. Katumtuman na jayama na to, maginama na to, matay na maggulgul-gulgul na doon. Mugto na sila mga bariman, magbutas na kita ruri. Mangkaw tawa ko, nina mo pa may, mandakon ko mami. Kadto ka, pag-usos ka, sa babaw na mo, kadlaw di mo nagkarungan ni suaray na mo. Pag-usos ko, kadto kanina mo. Manghina mo iman, kumuon kita anak, magsawi na mo. Magsawiyama mo. Sa bamukwag tumugto din napas nila karwa. Ang bukwag tuputusun na sila sing kukuputi. Mga bariman, ayaw kita mabutin wakto, magsusun kita sin wakto. Magsusun kita, mangiman kita ginawa parang tabangawang pa ina ko. Bangawang pa ama ko. Inyong pinina mo, di ko maingat lumasa kaniya. Inyong pinama mo, di misan ko maingat mangalga kaniya. Pilaring katin na kayan ka naman niya kanina niya maapa ko. Pilaring katin na kayan kanina niya ka naman niya ampuna ko. Kalasaan takaw, gaman akaduay, sa malaggo, sibi-sibi. Impangatod na to, amaas na to. Mamarayin na mga bariman, siksa na to diya dunya. Imapatangis mo ina mo. Mamarayin na mga bariman, siksa na to diya dunya. Imapatangis mo ina mo. Ay mga manusya yatay ni maas nila, mapapawalikon. Yakaw yan pagkaon inaw na halaga maas mo. Laggo ay maas mo. Sababin maas mo. Inyan, sila rin umunong kay mo. Hagot pa so diya dunya. Hina mo ka na mo, wayroon ganti. Imbagay mang malawak kakantian. Intay mangud mang malawak kakantian. Sa hina mo pabilan nalawa. Misan dan nagbangkating kababayan ni katan di mabiyak kanina mo. Yama mo mang nalawa. Misan dan nagbangkating kausukan katan di sing gumi. Imayupot kay mo di mabiyak kanama mo. Yan lago sininaywan sinama sa wayron maghalakato. Wayron maghalakato. Amoreng katumtuman sing kita manginyaw na siya. Diutangan na. Siya sapot na sing kukuputi mga yung kita ka maapan. Ukaw ina maapa ko. Ukaw ama maapa ko. Ayaw ko magrida. In panumtuman da kumanina min tumtumon mo. In panumtuman da kumaniyama min tumtumon mo.
Impanumtuman na kumanyama min tumtumon mo. Hindi na kumanyama mo kay minggulkulon mo. Inuwani na minggulkulon mo. Impatahin namin siyumon mo. Ayaw ko magridaayan. Ayaw ko mabuta wakto yan. Sa mga bariman, yan pa maas mo. Lagguas siya. Lagguas siya. Halka ini maas niyo. Labi rin simpaghalka niyo. Halta niyo. Labi rin simpaghalka niyo. Pangarta singka mo. Sabab bangina ta mamaid na, bangina na ta mamapat na, wayroon makapagaki, wayroon makaagpang kaniya magsipatayin na sinawaw subhanahu wa ta'ala. Mga bariman, patumtum mo na muna pawaran sinakudanin kamukatan, ando, ayaw tod kita magbisara makaslama asta. Ayaw tod kita magbisara makaslama asta. Bukon ini marayaw mga bariman, bukon ini marayaw. Ini bisara tama asta bisara nunutad dyan, misandani maasta na lawong, misandani maasta nasa bisara nunut mga bariman, bisara nunut, amoy nindiyakan ka to sinsara. Sa mabalitin at ahin at bukon marayaw. Ay na mo tiyok kay mingkatan, kabuhin niya, papagpiyon siya, kabuhin niya bang kabuhin mo, piyon din kabuhin mo. Among patayon hina mo sabab mo mabayada hina mo. Wala pakialam hina mo sing kabuhin niya. Ini kaunin na hinang mo kanina mo. Ini kaunin na hinang na kanina tawayroon. Misa na unti-unti. Kaya lupahan na to ni laggo si maas di kato. Kaya lupahan na to ng biyading halga si maas di kato. Kaya lupahan na to na. Labi lupain mga sila. Amoy na mga anak ang pamaas ni. Ando, ayarin yung maas ni. Ano, lasami maas niyo. Sabab maneng kirinda. Magbutas da kita naman sila. Yung mga silam yata ni maas. Ang mga silam yata ni maas. Ayaw mabuktim paglasan niyo kan maas niyo. Awong pa. Wayroon parbutuan. Singkita niyo. Iwan si maas na to. Misandan sila nawapat. Pangayoy patuan. Dua ay maas mo. Pangayoy patuan. Ampunin maas mo. Mangmansayang pun sing Allah. Saratayin kubol niya hinangunday mga amuyin kubol sa rayaw-rayaw. Halam sin pakuwalan yun.